naman tayo for our sa ating update weekly. Ayan, binakuran na itong Caltex. Ayan o, nagbakod na sila. Ayan, ninturahan na at nagbakod na. Baka mag-uumpisa na sila dyan, no? Baka may poste dyan, no? Ayan, so update tayo May 30. Isang magandang umaga sa inyo mga kapatid, no? Update tayo sa ating weekend dito po sa Samal Island, Davao City Connector Bridge Project. Dito po sa may Davao side tayo. Ayan, machinery. Yan, yung sa kabila nakabakod, prepare yan mga kapatid, no? Yung isa, iyan po yung daan para alternate po, para hindi magkaroon ng delay traffic. At dito naman tayo ngayon. Ayan, no? Ayan, wala na. Kapatid, nandito tayo. Ayan, no? So wala tayong nakikita ngayon na nagtatrabaho dito ngayon kasi yun nga, nasisira daw yung ano nila, yung ano ba yun, yung rig nila na pang butas. So sa May 5, June 5 pa daw, no, ma-repair nandiyan, no. So sa June 4 pa daw ito. Ayan, darating yung materialis nito kasi parang may nasira daw dito itong pambutas nila. Ayan, so ayan, no, wala na, kinuha na ng forma. Talagang tapos na dito yung mga poste dito. Talagang handang-handa na ito, no? Dito last time may ano pa ito, may forma. Ngayon tinanggal na. Tapos na ang poste dito. Yun na lang yung coping sa taas. Ayan, no. Oh, tapos na. Wala nang mga forma. So doon tayo sa may dagat, kung ano ang update doon. Yan mga kapatid, nandito na tayo sa may dagat. Ayan, oh, kita natin, update tayo dito. Ayan, so tingnan natin kung sa'y nausab o ano ba ang nabago o nadagdag. Ayan na po, ayan na po, ayan. So yun po yung Samal, oh, kita natin. At magkakaroon dyan, after dyan sa kanilang end up ng bridge dyan, no, mayroong rotonda dyan sa taas. Ayan, no, napakaganda din dyan sa Samal side.
So sa ngayon nandito tayo sa Davao side, oh. So balang araw pupunta tayo dyan, oh. So yun mga kapatid, yan, oh. Ayan, nakita natin, ito yung update, May 30 tayo ngayon, ayan, oh. So tingnan na lang ninyo mga kapatid, no, kung ano ang mga nabago sa ating update ngayon, weekend. Ayan, kita natin, oh. Tapos dito naman sa Davao side, after dyan sa poste ng navigational, ayan, oh, kita natin. Ito po yung update ngayon dito, oh. Dyan, oh, parang nagtapok na po sila diyan, oh. Parang nakita natin, oh, ano na, baka dyan naman sila mag ano ng poste, oh. Nagbaklas sila, oh. No, binaklas nila ng welding, oh. So dyan, oh, kita natin lang, binaklas na nila yan dyan, oh. Kinuha na nila yung mga ano, bakal. So yan mga kapatid, dito tayo. Ayan, dito na tayo sa labas. At ayan, kita natin, dinakura na doon sa banda doon, oh. Oh, kita natin. Tsaka may mga culvert naka ano. So dito tayo, dito sa kanilang pangalan dito. Ayan, oh. So itong island na ito, baka makuha din ito. Ayan, oh, itong triangle dito. Ayan. So busy sila dito ngayon pag ano. So ito yung paanuhan nila ng mga poste nilang bakal. So inuna talaga nila yung drainage. Ayan, oh. Para tuloy-tuloy. Ayan, oh, may drainage. So dito talaga yung kalsada. Kasi yun nga, pag nakaabot na sila dito sa highway, prepare na. Saka yung ano, kita natin, oh, may island dyan na kunti, maliit. Ngayon tinanggal na, na wipe out na siya. Ayan, nakita natin, oh. Magiging daan ito. So dito kasi banda yung mga drainage nila, oh. Kita natin, oh. Napakaganda. Oh, yan po, solid, oh. Oh. Diretso yan doon. So pagkatapos siguro sisimintuin nila ito dito. Yan. Para walang traffic dito pag nag-umpisa na sila dito. So ayan, nandito tayo. Ayan, oh. Ito ay ano nila dito, ito. Ayan.
Okay. Siguro itong culvert. Ayan, nakita natin. Gagawa nito ng ano, drainage. Ayan, oh. Lagi nag-excavation na sila. Kaya pala may mga culvert. Siguro magiging daan din ito, no? Ayan, gagawin din itong daan. So, ayan, babakuran pa yan nila diyan, no? Hanggang doon. So, magiging dugtong ito doon sa unahan yan, no? Kaya hindi makita. Dito tayo. Ayan, magiging dugtong yan. Siguro yan, no? Tutumbukin yan dyan, no? Ayan.